Good day mga ka 2 p Welcome back sa ating channel. So ngayon pag-uusapan natin ng ilang bagay. Ang unang objective, Baba-baba ba ang presyo nitong higher seal of advancement? Magmamahal ba itong seal of advancement? Pangatlo, posible ba itong guild coin 30k per week ng hindi nagdo-donate? Pang-apat, ano yung option natin para mabilis na tumaas yung gold daily bukod sa farming? Panglima, gaano kahalagang ngayon itong guild order para sa ating goal na 30k per week o more na guild coin? At panghuli, sulit ba itong mount summon pass at saka itong weapon style summon pass ngayon? So pag-uusapan natin siya. Ang una nga, pagkalagin natin ay makikita nyo na itong uh, new event which is guild order event na sa halagang 100 gold lang. Pwede mo na siyang i-refresh at hanapin mo yung event na may lalabas na Defeat 99 Monster. Then next naman is itong Battlefront Merchant Event na kung saan sa halagang 2,000 Distinction Insignia ay magkakaroon ka na ng gold na chest na nandoon yung random na makukuha mo ang uh, presyo at saka itong lesser uh, growth bound. So punta lang kayo sa Battlefront tapos, hanapin nyo ito, Battlefront Gold Chest. Click nyo. So, max tayo ng apat. Kaya, ang presyo natin is 8,000 sig Then, open nyo siya. At, random kung magkano yung makukuha nyo. So, ang nakuha ko is 570k. At sa pagpapatuloy, ang laki ng ibinigay ngayon na ah, dito, yung bibilhin mo, 30 pieces na. Ito, 30 pieces na iron ore. inang max niyan. Tapos 30 pieces na quartz mineral Lahat yan tigta 30 pieces Yan ang event natin ngayon And I believe tatagal ito ng 13 days At wag nga pala kayong magtipid Sa paggamit ng insignia Kasi kung kiklik nyo siya Ito ay per season Kapag nag end na ng season na to Mabawala lahat ng naipon yung insignia So until May 14 yan So end of season Magre-reset uli siya Kaya wag kayong manghinayang Nagamitin ng inyong distinction insignia sa pagbili ng mga materials para tayo ay mag-progress. At itinali ko nga pala lahat ng mapa currently ngayon hanggang level 43 kung saan mabilis mag-farm ng gold. Kung gusto nyo may konting experience dito kayo sa Bastium, Stonecliff at saka sa Fukolia Foothills. Pero kung gusto mo naman is pure gold, e dito kayo sa Verdant Lake dito sa Avilius. So parang per day aabot kayo ng 2M na gold. So sa mga naghahanap ng gold, the best itong Verdant Lake. With XP naman, Stonecliff at saka sa Kolya Foothills. At dahil nga dito sa Guild Order event, posible yung magkaroon tayo ng 30k per week na Guild Coin. Kasi i-refresh nyo lang siya sa Guild Order hanggang sa lumabas dyan yung event. Mura lang naman kasi kapag de-refresh mo, 100 gold ang yung nababawa sa'yo. So yan, refresh lang ng refresh hanggang lumabas yung may event. At ibibigay nun ay 500 na Guild Coin. So, kaya lang, wala doon kasama na chest. Refresh lang ng refresh hanggang lumabas. Tapos, 99 lang naman start yung kikill ito. Like, yan, lumabas na. So, dito, si special dungeon, kailangan lang mag-kill ng 99. So, swerte ko sa mga susunod. Kasi, yung mga susunod ay regular, ano lang, field at saka regular dungeon. Tig na 99. So, yun ay five, five yan ay 5. 5 yan, 5. 5 times per day. So, 5 times 500. 2.5 na agad yon 2.5 na agad na guild coin. At ito, kung napuno nyo to kung bigil kayo sa guild ratings, kung mapapansin nyo, may bibigay na 200, 400, 600, 800, at saka 1,000. Yan ay merereset naman siya every Monday, so per week. So I believe kaya, kaya naman ito, lalo't may guild ka na sinasalihan. Tapos mapapansin nyo, itong nasa ilalim, meron tayong binibigay na bote, either feather, at saka itong parang papirus sa itsura masulika that submit nyo ng guild order, may binibigay niyan. Pinaka mababa, I believe, is 2. So, kung 5, 10. 10 ang ibibigay sa inyo. At ang katumbas niyan, kapag i-donate mo yan sa journal, ay times 20. So, kung 10 times 20, o di meron ka pa na, oh no, yeah, 10 nga times 20. So, yun nga, 20. Kaya ang total nyo ay additional na 200 sa guild coin, which is andito na siya. Na Add natin yung 200 dito. daily yung 200, daily yung 25, weekly naman yung sa reset. Kaya makakaipon na tayo ng halagang 21,900. Ito yung pinakamababa na pwedeng ibigay. At syempre, hindi natatapos tatapos dyan. Meron pa tayong uh, guild dungeon. At syempre, may mga reward din yan. Kung, kung natapos nyo lang is isa, halimbawa ito, isa lang, may random dyan. Ang pinakamababa ay P300 kung isa lang yung natapos nyo. Pero syempre, kung maabot kayo ng 2, 3 hanggang dito, malaki yan. So, kung isa lang man lang natatapos ang bawat kill natin sa pinakamababa, so i-add na lang natin yung 300. Plus 300. I-click kasi yan. Tuto na. O, so, kung kaya nyo makapag-donate ng isang beses kada araw, pare 4 times lang. Yan, 4 times isang linggo, pasok na pasok ka na. Ito, kinuha lang natin ito. Kung ang guild dungeon, dungeon mo, isang beses lang nakakapatay ng boss. At saka, yan, kaya naman yan. Pero syempre, mababawasan yan ang donate kung uh, maganda yung progress ng guild natin. So, ito na yung pinakasimple. Ito ay per week. So, kaya. So, kailangan pa rin pala mag-donate kung at least dalawa, tatlo, apat, depende sa progress ng guild natin. Kaya ngayon, yung higher seal of advancement, ang laki ng ibinaba. Pero ay, kung makukuha naman kasi yan, ang magmamahal lang talaga ngayon ay ito. Itong seal of advancement. Kasi kung papansin ninyo, yung sale details lang, ito yung available lang talaga, 159 pieces. Kaya ang kailangan natin para mag uh, second advancement ay 70. So kung 70, dalawang tao lang yan. Kung binili lang yan ng dalawang tao, 70 times 2, 140 pieces. So kaya magmamahal to. Eh, ang karamihan kasi, halos ang free-to-play ay 45 na. Karamihan sa free-to-play, at I believe na abot nila yung 45. Kaya may free sila na 20 na sila of advancement. So, 50 na lang So, at pagdating naman dito sa Morion, uh, madali lang ang Morion kasi ang loot rate ngayon ay halos na doble na pagdating dito. Ito yung tinali ko before sa Land of Prosperity. Noong last week, uh, ang maximum na kill lang per map sa LOPI, 4M lang. So, ang binibigay lang na Morion kada araw ay 2,230. Na ano to, na unbound at yung bound natin ay 1,288. So, yun ang paghahati-hatian. Ngayon, since uh, nag-update, naging galante sila na doble. So, 4698 yung bound at saka yung 2576 ang unbound. Kaya mapapansin mo, kaya mo makadalwa tatlo. Minsan yung iba nakakalima na ngayon per day ng Morion dito sa Land of Prosperity. Kaya hindi na problema yung sa, sa Morion dito. At saka syempre, yung gold nga, uh, gastusin nyo na lang yung distinction insignia nyo para sa progress. I believe within 2 to 3 weeks or 3 weeks, 3 weeks, madami ng second job. Ang problema na lang talaga itong silver advancement. So make sure na magawa na nyo siya ng paraan. Dito nga sa history ko ngayon, bumili na ako ng 1, 2, 3, 4, Binili ko na yung halagang 275 hanggang 280. Meron pa nga 274. So, meron pa kaya ko pang bumili ng isa. 77 Pura pa to sa ngayon. So, ang naipon ko na ngayon na ito ay ah, 10 na yung binili ko plus 20. So, naka 30 na ako. So, yun na lang muna ang pagtutuunan ko ng pansin sa susunod na dalawa hanggang tatlong linggo. Mag-ipon ng seal of advancement. Itong higher seal madali na. Ang more yun, din magagawa naman ng paraan. Seal of advancement na nga lang talaga. At panghuli, itong Mount Salmon Pass at saka Weapon Style Salmon Pass na halagang 2,000. Actually, sulit na sulit yan. Kasi kung titingnan nyo palang itong kauna-unahan, ang ibibigay niya ay Splendid ito. Splendid Sunset, Splendid. Hindi kagaya ng iba na Sunset Mount lang. Yung pinakahuli, Splendid pa rin. Sa, sa, ma, sa weapon, uh, Splendid pa rin. Maganda kasi ang Splendid. Alam nyo kung bakit? Kasi maganda yung chance ng summoning ng Splendid. Pag splendid, nagsisimula lang siya sa uncommon, wala nang normal hanggang legendary. At syempre, mataas yung percentages dito. So, ang pinakapapataka mo talaga dyan is uncommon yung pinakamababa. Unlike dun sa mga normal na sunset salmon, ang laki ng percentages na malulut mo talaga dun is yung normal kasi 3.54%. Ayan. Kaya yung iba, inaatindi lang maraming splendid kasi minsan, tapos itinapat mo pa sa sunset mismo, ang laki ng chance na nagiging epic yon Although lahat naman nito ay hindi splendid kasi bilang lang itong una, lima. Susunod nito ay sunset lang. So on and so forth. Tapos may times 11 pa kaya malaki din yung chance. Ayan. Tapos yung iba dito ay don. So yung iba, itapan dito na lang sa takip silim bago magbukas. So yun lang yung update natin ngayon. Um, buyers, I'm out.